to those who are watching, criminals who may think that you can do it in Manila and get away from it, magdalawang isip kayo. Lalo ngayon. Pasensyaan tayo, walang iyakan. Baka mamaya sasabihin nyo, mabait yung anak nyo. Mabait yung asawa nyo. Wala akong mabait na pumapatay ng hold up. Wala akong ganun. Walang totoo. Hindi ko totoo yun. Kahit siya, pag titingnan nyo, napakabait niya, di ba? Nakapito na yun. Kaya lang, siyempre, alam mo, lahat ng bagay may katapusan. Ihinto ang kaligayahan. Ganun din naman ang kalungkutan, humihinto rin naman yun. Kaya lang, this time around, in less than 72 hours, we're halfway there. Thank you for the meantime, but we will not stop.